Mr. Driver, matanong lang kita, sinasama mo ba ang misis mo kapag bumabiyahe ka? Sinasama mo ba ang misis mo kapag bumabiyahe ka? Sabi mo depende. Kapag biyaheng langit ang biyahe, sinasama mo. Wow! Charot! With the rot! Pero hindi nga kabisyo. Matanong kita kung sinasama mo nga ang iyong misis sa biyahe. Alam mo, nung sumasakay ako ng jeep, meron ako mga nakikitang jeepney driver na sa passenger seat nila, yung mga misis nila. Etong mga misis nila yung mga kadalasang nagsusukli, nag-aabot ng bayad sa mister, or minsan sila na mismo talaga naging kahera. Taga-abot ng bayad sa mister. Hindi pala ganun yun. Kapag nandun pala yung misis, diretso sa kanya yung pera. Charot! May darot! Dati, ang thinking ko sa ganun, kapag sinama ng mister yung misis sa trabaho, sa paghahanap buhay, pagmamaneho, inisip ko, siguro nakagawa ng kasalanan tong mister kaya ganun. Or iniisip ko na, baka nagbabantay si misis. Baka may lumandong ibang babae, o kaya baka may sumakay ibang babae, o kaya baka tapos ng bumiyahe. Pero, sa sideline pa. But recently, na-realize ko na kaya sumasama ang mga misis sa biyahe ng kanilang mga mister ay para secured talaga sila. What do you mean by secured? Secured in the sense na nakakubra na ng pera. Hindi na mapupunta sa pagyoyosi, hindi na mapupunta sa pag-iinom o pag-aalaka, kundi mapupunta straight kay misis. Kumbaga, may kahera ka na, may accountant ka na, may bangko ka pa. Ang problema dun, hindi mo mawi-withdraw. Pero pwedeng manghingi. Bibigyan ka 20-20, ganyan. Uy, pero alam mo kabisyo, nakakatuwa naman at okay din naman na meron kang karamay at kasama sa pagtatrabaho mo. Kaya lang, paano kung yung asawa mo ay isa ring dahilan kung bakit magkakaroon ng perwisyo sa iyong pagtatrabaho? Alam mo ba na recently may nag-viral na mag-asawa, tsuper tsaka yung asawa niya. Kasi may pinababa sila na tao. Wala nga naman hayop. Oo, tao. Bakit pinababa? Kasi masyado daw malaki. Kumbaga mabigat. So hindi nila pinasakay dun sa jeep nila. So buti na lang kamo. Since nag-viral ito, natawag yung atensyon ng LTFRB. So, nagreklamo ngayon yung mismong hindi pinasakay dun sa jeepney. Ayun, nagsorry yung mag-asawa doon sa taong hindi nila pinasakay ng jeep nila dahil sa timbang. So sana po hindi tayo mag-body shame. Kung sakaling ganun, payagan pa rin nating umupo. Diba? Kailangan po ng tao na makasakay, makaupo, magbabayad naman So, payagan po natin yung mga ganun. Huwag tayong body shamers, okay? Kung meron man tayong dapat i-shame, yung mga gumagawa ng masama. Katulad na lamang ng pangluloko, pambubudol, pang-i-scam, at higit sa lahat, pagsasabi ng I love you kahit hindi naman mahal. Aray ko po! Charot! With harot. So, kabisyo, let's be kind, let's be nice, and let us not do the body shaming. Tanggapin po natin ang ating mga kapwa katulad ng pagtanggap ng Panginoon sa ating lahat. Anyway, kabisyo, magkakasama tayo 3 to 5 p.m. Dito lang yan sa stasyong Feel Good number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda.
This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Thursday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo. Kasi for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Raqi's Secret File. Naghahanap pa ako ng iba kahit may partner na ako. Uy, red flag. Bakit ka maghahanap pa ng iba kung may partner ka na? Gusto mo ba ng partners? Kung relationship yan, hindi pwede. Pero kung negosyo yan, okay lang. Business partners ang tawag dun. Pero kung iba yung gusto mo talaga, edi mag-monkey business ka. Huh? Charot! Uwidarot! Anyway, kabisyo, abangan mo yan sa aking pagbabalik. Shoutout sa lahat ng mga hindi makurunong makontento. Naghahanap pa ng iba kahit may karelasyon na. I gotta say BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Raqi, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malunggumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Raqi's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!